Identity ng execration. When you hear execration, maiisip mo agad mga setup, mga flashy plays, mga minamama ang kalaban, kumbaga. And it is going to be a Bane, ladies and gentlemen. We are going to see Faramis Bane being executed dito sa ating playoffs. Ito yung mga teams na makikita natin na may plano, sinusunod ang plano, at doon sila nananalo. And let us see what will happen here. Hindi sila naging successful sa pag-debut ng Gusion on the gold lane under Rene J's hands. Pero look at this. 2v2 the top side. What happened there? Saan nakuha yung energy crystal? Pero ano kaya to? Kakaiba to ha. Very interesting to para sa mga viewers natin kung ano bang ginagawa ng ganitong klase na strategy. They are getting gold but lalalim yung kailangan niya puntahan para makapag-defend or makapag-farm. And this is a Harriet that we're still talking about. Every kill counts for a late game hero such as the Harriet. Wala pang kills na nakukuha ang execration. But yung law of diminishing gold, hindi sila pwedeng makakuha ng kill. And si CHAKNU at si Bane, uulitin lang to hanggang mamaya. Execution na may 3 tao sa taas. Ang gagawin nila, rekta sa turtle. And that's a good trade-off. Cross-map play ang ginawa ng Omega doon. Knowing, or execration rather, knowing that Omega invested around 3 or 4 people doon sa top side, immediately, they took down the turtle and they equalized a bit of the gold trade na nangyari doon. But looking at gold right now, medyo napupunta na nga tayo sa law of diminishing gold. Butters, 1.3, na-stuck na sa 1.3 to 1.6 sa pagpunta ng paulit-ulit doon sa lane na pinupush lang ng walang kamatayan. Pero ito, dito si Renjo, dinadala-dala. At LBJ, nahuli si Haji. Kenji, ang next target niya. Renjo, buhay pa rin. Natama na second skill. Nag-flicker in si Kenji. At mukhang siya ang tutumba dito. Renjo, binabakito. Survive. Wow, wow. 2 kills. Finally napunta sa side ng execration. Pero tignan mo to, wala talagang tigil sa pag-push ang execration dito. Kita natin ang mga creative na strategy nang gagaling sa Omega. Pero execration, dumating sila dito nang napaka-prepared at malefic roar na nga dito si Kelda. Ibig sabihin yan, mas masakit pa sa Torre. At bakit nga ba si Lina yung isang kinuha nila? Kasi pwede kang mag-teleport doon sa Abyss and Trap. Ang gagawin nila, mag-set up sila na malapit na sa Torre at kapag na-set up na nila, doon sila gagamit ng arrival. Ngayon, for execration, feeling ko ang kanilang next step ay ituloy na din lang kung ano yung strategy nila. Again, go back to that gold lane, nag-arrival na. Paulit-ulit lang. Gawin na lang na mission successful dito dahil sinimulan na nila ang ganitong strategy para kunin ng maaga ang inhibitor turret. And yung ultimate nandun pa rin talaga, Omi. Walang Hindi katapusan. nila mapigilan, walang katapusan. Dumadami lang yung procs ng pag-revive. In Omega Esports, I feel like ang sagot nila dito sa ganitong strategy o cheese strategy na ginagawa ng execration ay just take bites when they see them. Haji Z, nakuha nila yung unang Torre nila. Para dito sa game, this is a great move para sa side ng Omega. Para kahit pa paano ay makakuha naman sila ng onting breathing room. Pero sabi ng execution, walang breathing room. Anong breathing room? Walang hihinga. May breathing room na. Nasira na yung inhibitor turret kaya lilipat naman siguro sila sa ibang lane. Pero hindi! Gusto nila tapusin ang game tong! And automatic yan kapag nahawakan nila yan ng 2 o 3 beses pa, tutumba na yan. And ito ata yung pinakamakesong lineup na nakita natin sa buong stage ng MPL dito sa Pilipinas. At pinag-uusapan lang namin to sa backstage. Pinag-uusapan lang namin kung lalabas ba to and lumabas na nga si Heath nandito sa area. Pero kasi ang pinaka-problema, turn na din dito si Haji kung ano nga bang gagawin niya. Nako, and they're going for it. Sinusugod na lang talaga nila ang base pero medyo kulang ata sa minions at damage. Nako, nakakuha ng kill. Okay lang yan kasi ang pinaka primary na gagawin lang naman talaga nila, basagin lang yung base turret, tapusin lang yung laro. Netong ginawang draft ng execration para hindi sila magkaroon ng problema. Napaka mega mind ng strategy na ginawa ng execration dito pero mukhang magkakaroon ng labanan. Circling Eagle, pasok na dito. And that is going to be Kelra taking down yung Torre. Wala sila i-take down at tatanggapin lang nila buong buo yung pagkamatay na yon at alam nila ay nagawa na nila yung trabaho nila. LBJ kumukuha ng kill and slaughtering blades. Binato niya na lang is automatic
meron 3 o 2 tao na mawawala sa inyo at yung execration, pipilit na nakukunin to. Nandun na naman sila sa taas at nakakuha na execration yung Lord Nako. at tadaan yan sa may taas. Pero habang nangyayari lahat yon, si Paramis makakuha ng kill. But yung trio ng Omega, si Heath, Toshi at si Haji, tuloy-tuloy lang sa pag-pressure ng ibang lane. Nako, medyo mahirap to para sa Omega Esports. Meron ng Lord na nagmamarch dito sa gold lane at dediretso yon sa kanilang base. May arrival din na available para sa execration, so anytime na makapush ang level 1 Lord na to, ay pwede silang dumiretso at hindi na nga nila inantay pa dahil dumiretso na sa base dito si CHAKNU at si KELRA. CHAKNU at KELRA, susubukan na nila tapusin to. Yung ultimate ni CHAKNU, binato! KELRA, kakayanin ba nila? May enough damage ba? Another revive doon sa may ultimate. At pang-apat na nila to. KELRA, kakayanin ba? Hindi kakayanin. Hindi tama yung damage output para i-end na to ngayon. At eto na naman silang dalawa, ang dynamic duo, CHAKNU at KELRA. Oh my goodness, sila lang yung talagang nagbibigay ng buhay nila dito para ipapanalo ang side ng execration. And execration, napapanindigan nila tong strategy na to na ginagawa nila na well. And look at this, yung mga items nila, may Blade of Despair, may Malefic Roar, meron siyang may blades dito para for the extra, alam mo yon, for the extra damage output. Tapos, ang ginawa naman dito ni Paramis, ni CHAKNU, kumuha siya ng Enchanted Talisman para kahit pa paano bumilis-bilis yung cooldown ng spells niya. Eto, Max. Oh no, Renzo, medyo delikado siya dito. Hindi niya kaya ang 2v1 pero susugod na siya sa base first. Ito na ata yun. At eto ang pagtakbo. Tignan natin kung kakayanin. Na-stun nila at lahat. KELRA's nila live. At isa na lang. Kakayanin ko! CHAKNU! Hindi pa rin kaya. Oh my God! Ah! Grabe! Anong nangyayari sa MPL? Hindi ko alam kung ano nangyayari sa MPL pero nagsisigawan na lahat ng mga tao dito. 5 segundo para dito kay KELRA. May oras para tapusin ng Omega to pero kung hindi nila matapos, isang kalapit na lang talaga. At nag-arrival, nag-delay. Pero kakayanin na, nagmamarcha na yung Omega dito. And here is the fight for their lives. And game number 1. Kanina wala pa. Hindi pa rin talaga kaya. At CHAKNU, meron siyang ultimate na ibabato. At yun yung magiging hudyat at senyales sa Omega na mag-back na lang. Ito na ata ang pinaka-exciting na laro. Ngayon, sa match na to at hindi pa nga tayo nakakaabot sa Game 2, 3, 4 at a possible Game 5 execution. Bringing out a strategy na hindi pa nakikita dito sa playoffs. Kinakatakutan na siguro to ng Omega dahil palapit na ng palapit ang arrival timers. LBJ, pumasok sa may pinakalikod para huliin si Hajizi. Pana hindi tatama, Toshi and the others. CHAKNU. Nagkakaya ba si CHAKNU dito pero masyado ata maaga kasi wala namang minions yung side ng Omega. And look at this. Napabak na naman nila pero si KELRA! Nandun sa may taas si KELRA! Oh my club! Tinapos ng execration Game 1 goes to the boys in blue. And this winning moment is brought to you by Oppo A94. How do you live your life at full speed? Tinatapos ko po yung game ng 14 minutes lang. Grabe yun, Butters. First game na nakita natin ang strategy na ganun klase at pinanalo pa nila. So far, stat-wise 100% ang win rate ng ganong strategy sa MPL. And hindi ko alam na makikita natin to ngayon, ladies and gentlemen, but it is what it is.